Hello po, magandang hapon po. Hello po, magandang hapon. Welcome po. Ay, nawala. Welcome sa aking live stream. Wala pang tao. Asan na kaya sila? Magandang gabi po. Time is 6:12. Wala pang tao. Asan kaya sila? Hello po. Hello po. Ano ba yun? Magandang gabi po. Welcome po sa aking pangatlong live stream. Sino po tao riyan? Ay, nawala. Comment po kayo. Hello, Madam Karen. Kumusta po? Kumusta ang buhay sa Middle East? Malamig pa ba? Naririnig mo ba ako? Miss Karen, naririnig mo po ako? Assalamualaikum sa mga nasa Middle East. Saan ka nga pala sa Middle East, Ma'am Karen? Waalaikumsalam. Magaling ka na mag-Arabic, ha? Okay. Open City. Ingat po kayo dyan. Mayroon na rin dyan na NCOB. Saan kayo part ng Dubai?
Kanina nandoon ka rin sa habahin ni Ma'am Susan, ano? Ang daming tao na nakakatarantar ko, maminwit. Na-try mo na bang mag-LS? Try mo, sayang naman eh. Ito gawin mo. Ano ginagamit mo? Laptop o cellphone? Pag laptop kasi pwede kang mag-live o kaya desktop. Kaya lang pag desktop gagamit ka ng camera, mag-install ka pa at saka medyo hassle eh. Wala kang magagamit na laptop. Pwede kasi sa laptop kasi mas madali mag-LS eh. Kasi pag sa cellphone, kailangan mo muna ng 1,000 banana. Pag sa cellphone, kailangan mo muna ng 1,000 banana. Pag sa cellphone, kailangan mo muna ng 1,000 banana. Ay, itong gamit ko sa ngayon ay kwanto yung laptop. Sa ngayon ay kwanto yung laptop. Wala sila. Hello. Sino po yung dalawa na nandyan? Magandang gabi po sa inyo. Magandang hapon. Magandang tanghali sa Middle East. Wala pa kasi simula ko pa lang last November eh. Ang banana ko is nasa almost 145 pa lang. Hello Ma'am Jen. Friend na ba kayo ni Madam Karen? Dikitan mo siya Karen Caliedo. Dikitan mo si Ma'am Jen. Endencio. Tatatlo pa lang kayo. Yung mga hindi pa nakadikit sa akin, mag-iwan lang po kayo ng bakas mamaya. Pagkatapos ko mag-ilis, babalikan ko po kayo. Gandang gabi po, Madam Jen, Endencio. Magdikita na po kayo. Yung mga hindi pa po nakadikit sa akin na mag-iwan lang po kayo ng bakas, mamaya po babalikan ko kayo. Mas maganda po kasi kung magdidikitan kayo, yung konting kahit mga 3 minutes po, mag-watch muna po kayo o mag-play kayo ng mga 3 minutes para hindi po spam. Sayang naman po eh. Ayan na Karen na dikitan mo raw si Jen. Kasi yung dami kong spam, yung kanina, yung spam ko nasa nung mag-live si Madam Susan, yung spam ko nasa 50 plus. Nung matapos siya mag-live, nasa 70 na eh. Sayang, dami. Kaya kahit na 3 minutes man lang mag-play kayo kahit 3 minutes. Siguro 2 minutes pwede na rin yun, kaya 1 minute eh. Wag lang sayang na mga subscribe. Saan ang location mo ngayon, Madam na Sister Jen? List muna natin tapos mamaya na tayo bisita sa bahay natin. Opo, tama po yun. Lista nyo po muna. Kasi sayang naman pag click ng click tapos hindi piniplay.
sayang yung mga subscribe nawawala, napupunta sa spam. Hindi tayo makakaipon ng banana niyan. Ako po bago ako mag-click, sinisiguro ko po muna na play ko kahit 3 minutes eh. Kaya ganoon na lang po muna. Kahit na po mabagal, basta sigurado na hindi mapupunta doon sa basurahan eh. Opo, ingat po kayo dyan. Ingat po kayo dyan sa Carmona. Napalo ka Karen ni Lolo, napalo si Karen. Si Jen pala napalo. Napalo ka ni Lolo Jen. Tama yun. Tapos mag-comment na lang based doon sa video na pinanood o rinig nyo. Yung mga, siguro yung mga nyo, yung mga bagong video, yun na lang ipi-play. Wag naman yung buong 1 oras. Siguro, ako pag yung mga dikit sa akin, piniplay ko yung mga video nila. Iniiwanan ko lang yung, alam mo na, para magkaroon din ng hello Miss Vince. Vince Wall, hi guys. Bisita naman kayo sa bahay ko. Ayan, si Vince, bisitahin nyo rin. Sa tingin ko, Vince, hindi pa tayo dikit. Mag-iwan ka na lang ng bakas sa aking bahay at pagkatapos ko mag-LS, papanoorin natin lahat yan.